guys! Welcome and welcome back to my YouTube channel. Ayan, happy Wednesday po sa inyo lahat. Ayan. May bisita po ako pagkalaki-laki. So hindi po yan ang ating pag-uusapan ngayon. For today's video ay gagawa po ako ng tutorial about how to add subscribe button animation. Parang ganito. Ayan. Ayan. Green screen. Naka-green screen po yan. Ayan. So, paano natin siya ilalagay sa ating kinemaster? Ayan. Kung handa na kayo, just keep on watching. Ayan, nandito lang ako sa YouTube para kunin yung link ng ating video. Ayan. Green screen, subscribe button animation, no copyright. Yun yung isi-search nyo para mas madali nyong mahanap. Ayan. Mimili na tayo dito. May mga no copyright naman. Ayan. Mimili lang tayo kung ano yung mas better. Depende sa inyo yan. Ayan. Ayan yung sample. Una. Pangalawa. Ayan. Yun yung may pabel. Katulad ng kanina. Sa intro ko. Ayan, after nyan, para makuha natin yung link nyan, click nyo yung arrow sa taas. Ayan. Click nyo yan. Hanapin yung copy link. Ayan, click nyo yan. Ayan yung mag-a-appear sa'yo pag na-copy nyo na yung link. Alam nyo na yan. Ayan. After na-exit tayo dito, punta tayo ng Google. Para i-convert itong video, convert to MP4. Yan, MP4 YouTube converter. Sensya na guys, sama yun na yung signal eh. Ayan, wait nyo lang yan. And after nyan, bubungad na sa inyo to. Ayan, maraming option dyan. Lahat naman yan converter, pero doon na lang ako sa mas subok ko. Diba? Ayan. Pili na lang kayo dyan. Dito na ako. At paste nyo na lang yung link na nakuha nyo kayo na sa YouTube. Ayan. Type video name, insert YouTube URL. Ayan. Paste nyo na lang dyan. Wait lang. Allow ko lang to. Ayan. Yan, lalabas na sa inyo yan para for sure, yun talaga yung mada-download nyo. Ayan. MP4 nyo lang. Then after nyan, yan na. We get the best quality for you. Okay. Ang dami mga commercial dito ah. Pero mga how to lose fats. Alright, malapit na. Wait lang. Ayan, nandito na. Okay na siya. Meron ng notification na okay na. Ayan, okay na. Ayan. It has downloaded. Ayan. Punta tayo kinemaster. Kinemaster. Ayan. After nun, pili lang ako ng video na pwede kong pag-samplean. Hop, wait lang. Hanap lang akong video. Yan. Sample lang ako guys ha. Ayan, thank you for watching guys. Sana may natutunan po kayo sa aking videos, tutorial. Ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe to my channel. Just click subscribe button and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga next vlog. Ayan, thank you guys. See you in my next vlog. Bye! Yan na yung ating pasample. So, ngayon, ang gagawin naman natin is i-layer
click nyo lang yung layer para ma-insert natin yung, yan, click nyo yan, para ma-insert natin yung na-download natin kanina, which is yung subscribe button animation. Ito na. Pupwesto ko lang. Kayo na bahala kung saan nyo gustong ilagay. Pwedeng sa gilid, sa gitna, sa baba. Ayan. Kayo na bahala. So, ikakat ko lang yung gusto kong animation. Kasi 3 naman to eh. Yan. Cut ko lang yung gusto ko. Ayan. Yung isa, yung click lang talaga. Wala siyang pabel na sound effects. Ayan. Simple lang. Yung pangalawa, ayan. Ito yung gusto ko. Yung may pa sound effects. Alright. Kakat ko lang. Okay, trim ko lang ha. Ayan. Cut ko lang yung dulo. Ayan. Lakayan ko lang. Para magkasya dun sa tinuturo ko. Ayan. Ayan. Okay. Ayan. Click nyo lang yung mismong video para papunta kayo dun sa, ayan. Click nyo lang yan. Scroll nyo pababa. Meron dyang chroma key. Ayan. Click nyo lang yan. After nun, ayan. Enable nyo lang para mawala yung background. Ayan. Yung green screen background. Ayan. Okay na siya. So, perfect na. Ito na yung pinaka-outcome ng ating how to add subscribe button animation in kinemaster. Ayan. Okay na siya. Yun lang yung video, guys. Thank you for watching. Balik tayo sa main video. Ayan. Guys, thank you for watching. Ayan. Sana may natutunan po kayo sa aking tutorial. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe to my channel. Just click subscribe button and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga ina-upload na videos. About tutorial po yan. Ayan, thank you guys. Yun lang yung video. See you in my next vlog. Bye!